Hello mga kaibigan, welcome back po ulit sa channel natin. Since Sergio, syempre sa pagkakantong ito ay mag-McDonald's naman tayo. So meron po tayong regular chicken po rito. Meron din po nga spicy chicken. Meron po tayong mushroom pepper steak. Yung pong mabasa, yung version po nila ng burger steak. Tapos meron pong spaghetti. Meron pong alaking. Meron pong fries. Meron din po tayo ritong Big Mac na burger nila. Chocolate caramel cake. Ito po yung ating ice cream. Ito po ating soft drinks. Mga gravy. Pag tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkampi na club niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan, hindi po mga viewers po namin. Mga po, lagi po kaming meron mga kain sa araw at nagiligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito sa madalayan sa inyong bugtong na sa Kristo namin tayo pagligtas amin. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. At dahil Sunday po ngayon, meron po tayong shoutout. Kain po. Juicy po yung chicken din ng McDo. Baba na ko natin. Pamatang uli. Big Mac. Double burger po ang Big Mac.
juicy. Spaghetti po. Mm. Tikman natin ang alaki. Alaking with spaghetti. Excuse me po. Tikman po natin yung spicy. Lalaki po ng ano nila, chicken wings.
Burger steak. Ano pala to, yung pepper, mushroom steak. Sarap din. Laki.
Sobrang lalak ng chicken ng McDo. Mamaya po kapag nasa dessert na po tayo, magsa-shoutout na po sa Annabelle. Shoutout na po sa Annabelle. Ayan, simulan na natin ating shoutout. Shoutout kay Mama Linda. Thank you so much po. Nanay Helen, Paring Vincent, Maring Grace, at sa dalawang daughter niya. Kay El Rojas, Camille Elisa Rubirian, Clayt Elma Garzalia ng Nueva Ecija. Kay Clyde Ibar, Lucy Dison Villosilio ng Tabok City, Kalinga. Sophia Bianca Alcantara, BNNK, Lucid Dison Villosilio, Neil Alan Baltasar, Trina Tibule, happy birthday sa pamangkin niya sa June 21. Kay Maria Contes Caranto from Los Angeles, California. Yun. Kay Kai Labor ng Haro Leyte at sa kanyang asawang si Mark Labor, happy 30th birthday. DJ Owen Remix ng Karamoan, Camarines Sur. Aiza Kapusan, Nancy Paraiso ng Kuwait, Renz Marion Delim, shout out Renz Delim, Susana Dangel, Jeneline and Antonio Dangel, and Christian Carl Herona or Gerona. Alan Cabanilla, shout out Alan family. Ryan Hamor, Lisa Jane Del Pozo. Kay Kring Dalagan, shout out kina EL, Tita Dina, Tita Carding, Tito Ani, Tita Amelita ng Davao at sa kay Tita Daria. Ging Pilar ng Abu Dhabi, UAE, Narcel Belia Sumingit, Yolan Panaliga ng Tuaw, Cagayan Valley. Kay Jose, shout out F ng Petril Giginto, Wilson Jebsia ng Croatia, Europa, Marisa Gaviola ng Madrid, Spain. Kay Ate B99, shout out Zenaida Biones. Kay Aisa Kapusan at kay Bay Said Vlog ng UAE. Shoutout po sa inyo lahat. Sarap. Excuse me po. Kaya natin may kakat-angkat po tayo sa YouTube.